7 p.m. takeoff Pasay. Full tank Petron Katipunan. Boss Brian ang nagyaya mag-ride. Napalaban sa lubak sa Bulacan, napakadilim pa. I feel you, kuya, ang hina ng ilaw ng 10, haha. Walwalan na. Waiting for our order. Touchdown Cabanatuan. Kapchap kwentuhan kami nila tita at pinsan bago matulog. End of part 1.